Ato dyan. Alright guys, hapon na kami umalis, mag-aalas 3 na kasi sobrang init kanina. So ngayon, pabalik na ulit kami ng Manila. At malayo-layo na naman ang biyahe. Nandito pa lang kami ngayon sa Ligao City, papuntang Uwas Albay. Ayan. So paglabas dyan, papunta na yan ang Uwas. Eto na naman, magtitiis na naman ang sakit ng katawan, antok at ngalay. So naunahan na tayo ng ating kasama. So bali, estimate ko guys, tatakbuhin naman namin to ng mga 17 hours na lang kasi hindi naman kami dire-diretso, magpapahinga naman kami ng medyo matagal. Kaya okay lang naman kahit matagal yung biyahe, ang importante safe makarating. So ayan, medyo maraming truck. So yun guys, nandito na kami ngayon sa Matacon. Kaso medyo natagalan kami guys kasi bumalik kami kanina ng Uwas Albay kahit nandito na kami. Kasi nawala yung ano namin nawala yung papel nung R15 kaya hinanap namin. Nung pag-ayos ko siguro nung Tapaludo kanina, dun nawala. So ayusin ko na muna to guys, so maghahanap ako ng pwesto kung saan ko pwede ayusin to. Welcome to Kamsur. So ito na guys yung Nabwa to San Fernando. Yan. Bali pagdating lang doon sa may mahabang tulay, meron na doon na pakanan, doon na kami dadaan. Tapos ang labas ulit nito sa San Fernando, malapit ng Sipokot, basta yun guys. So mas okay na kasi dito kaysa dadaan pa kami ng Pili, mas malayo yun, tsaka medyo traffic pa doon. So nakamotor lang naman, mas okay na dito dumaan. Pero kung gabi na guys, medyo delikado na dito dumaan kapag gabi kasi bundok to bundok yung dadaanan dyan. Kaya mas okay nang dito dumaan guys. So yun guys, ito na yung way papuntang Bula. Kumana na kami. Ito na yung way na yun, Tubula. Makikita nyo naman may nakalagay na Tubula. So dadaan tayo ng Bula, tapos papunta na to ng San Fernando, tapos malapit na yun sa Sipokot. So ang nalagpasan natin ay Baaw, Pili, at limot ko na yung mga lugar guys, pero basta marami tayong nalampasan, lalo na yung ma-traffic pa doon sa may Robinson Place. Medyo traffic din doon, kaya lagpas na tayo doon. Malapit.
pa San Fernando, Pops? Hindi ko alam boss eh. Ay, hindi kayo galing doon? Hindi ko alam. Sige, thank you. Kami ngayon sa may Libmanan. O, diba? Medyo mabilis yung takbo, ay medyo mabilis yung biyahe, guys. Kahit mabagal lang yung takbo, mabilis yung biyahe. Yun nga lang, sa ngayon pala guys, hindi makakadaan yung sasakyan doon kasi may nagibang tulay, kaya motor lang yung makakadaan. So ayun, baka may dumaan kasi doon na nakasasakyan, makapanood neto. Wag na po muna kayo dadaan doon sa alternate route kasi sarado po, hindi po makakadaan ang sasakyan kasi may naputol na tulay at motor lang yung kasya. So yun, magagabi na guys, alas 6 na, 5:36. So medyo hapon na talaga yung biyahe namin. Dapat sana ganito, nasa Calawag na kami kung nasunod yung oras ng pag-alis namin, or ganito nga siguro dapat nasa ano na, papasok na dapat kami ng Bitukang Manok. 5:36 dapat papasok na ng Bitukang Manok yan eh. So update ko na lang kayo guys. Music muna ako sa aking helmet. Alright, mag-aagabi na. Libmanan pa lang kami, going Sipokot. Ang daming mga truck na malalaki. AM. Alright guys, sobrang ganda ng mga kurbada dito guys. Bali, sa Antipolo pala kami dadaan kasi tinignan ko sa oras, aabutin kami ng traffic sa service road. Kaya sabi ko, nasa Pagbilao pa lang kami, sabi ko ba't hindi na lang kami dumaan ng Antipolo para wala masyadong traffic. Tsaka gusto ko rin talaga madaanan dito yung Pililla Rizal, yung windmill. So yan, ganda ng kurbada. Alright guys, so ayan, maliwanag na at nandito na tayo sa Paete, Laguna.
So uulitin ko guys, nagbaya Antipolo po pala tayo papunta sa bahay. Hindi tayo dumaan ng Tiaong, Calamba, Laguna at Santa Rosa. Hindi tayo dumaan doon, kundi dito tayo dadaan sa Laguna, sa Marilaki. Kasi diretso to guys hanggang Marikina. Kaya siya tinawag na Marilaki guys, kasi MA stands for Marikina and RI stands for Rizal, and LA stands for Laguna, and QUE stands for Quezon Province. So kaya siya tinawag na Marilaki Highway. So bali ang labas nito guys, pag dinire-diretso natin to, ang labas nito sa Antipolo. Pero malayo pa naman tayo doon. Dadaanan pa natin guys yung Pililla Rizal, na kung saan matatagpuan natin yung mga windmill. Yun. Ayan, maliwanag na. So bali almost 18 hours or 17 hours na kami bumabiyahe guys. Tapos ito siguro mga nasa 1 to 2 hours pa to na biyahe. Medyo malayo-layo pa tayo eh. Nasa Laguna pa lang tayo, hindi pa tayo nakakapasok ng Rizal. Kauna-unahang municipality siguro ng Rizal, yun na ata, Pililla na ata. Pero wala akong idea guys, kasi ngayon lang ako dito nakadaan ng nakamotor. And dati, bata pa ako noon nung dumaan kami dito, na nakasasakyan naman, hindi nakamotor. Kaya ito, this is my first time to ride with my motorcycle going to Pasig City. Sana all. So ayan, medyo maliwanag na siya. So at least makikita natin yung mga windmill nila dito. Tsaka sobrang ganda naman ng kalsada guys. Kung iisipin nyo guys, halimbawa galing kayo doon sa Bicol, pagting nyo ng Pagbilao, kung medyo alam nyong alanganin na mag-uumaga na, huwag na kayong dadaan doon sa highway mismo ng papuntang Alabang, papuntang Calamba. Huwag na kayong dumaan doon. Dito na tayo dadaan sa Antipolo, kasi ito na yung pinakang mabilis na way at pinaka maluwag na way papunta ng Manila or Pasig or sa part ng Rizal. Ito na yon, yung pinaka mabilis. So kanina ang daming fog, hindi pa ako nag-on ng camera kasi gabi naman, hindi naman makikita yung kalsada. Ngayon lumiwanag na, pwede na tayo mag-vlog. At sana malinaw na yung tunog ng ating mic, kasi last time yung vlog ko pa Bicol, sobrang ingay talaga, nasira yung microphone natin. So ayun guys, biyahe muna tayo. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa province of Rizal. Alright, eto na guys yung start ng mga kurbada guys. Oo, grabe. Daming aso guys sa gilid. Nakakatakot yung pag bigla yan tumawag.
energy. Ayan. Tapos ayun guys, may natatanaw na akong isang malaking electric fan. Dati kasi guys, wala pang katao-tao dyan nung pumunta kami. Ayun oh, may natatanaw akong isang malaking electric fan guys. Ayun oh, sa nakita sa camera. Mahanap tayo ng magandang view. Ayun oh, ang laking electric fan na yun ah. Ayun na guys, sobrang laking electric fan guys. Woo! Kita nyo yan, sobrang ganda. Ganda. Ayun o, makapagpa-picture lang tayo guys dito sa may malapit dyan sa mga electric fan na yan. Wow. Yung iba tahimik. Grabe pala guys, ang dami pala nila. Akala ko konti lang to. Ayan oh, grabe, ang haba pala ng inikot niyan. So, malalapitan lang yung mga location nila, pero sobrang dami din pala. Akala ko konti lang eh. Yung napuntahan kasi namin konti lang eh. Pero, so yun guys, nakapasok na tayo sa Morong Rizal. So, itong Morong Rizal na puntahan ko na to nung naglalalabog pa ako. May na-deliver kasi ako dito. So, 33 kilometer na lang, nasa bahay na tayo. Alright guys, nasa Antipolo na tayo. Ito yung tinambayan ko dati. Diyan ako nagtambay dati. Ang dala ko pa nung motor noon, si Sports R. At yun lang, yun pa lang yung motor ko noon. Wala pa akong ibang motor kundi si Sports R pa lang. Naglalangob ako noon, nag-deliver ako dyan, tapos wala na akong nakuha noon pabalik. Kaya minotor ko na lang, in-enjoy ko na lang yung kalsada. So yun guys, balik Manila na ulit. Nandito na tayo sa Marcos Highway. So didiretsuhin lang natin to hanggang sa may SM Marikina, tapos U-turn tayo sa ilalim, tapos kanan sa Evangelista, Santolan. So sobrang lapit na natin guys sa bahay. So ngayon pa lang nagpapasalamat na ako kay Lord sa paggabay sa amin. Na-slide man yung kapatid ko, pero ang importante safe pa rin naman siya. Yung motor, madali lang yun, maayos, palitan. Ang importante safe yung sakay. Maraming salamat Lord sa paggabay sa amin sa aming biyahe. So ito na guys, ito yung palagi nyong nakikita sa mga vlog ko na dinadaanan ko. Ayan na yung SM Marikina. Ito na yung Santolan station, LRT station. Yan na yun. Tapos dyan na tayo mag-U-turn sa ilalim. Ayan na yung SM Marikina guys. Doon tayo nakatira sa kabila. Kaya mag-U-turn tayo. Ay. Ayan guys, eto na, pauwi na. So yan, dito ka dapat. Pag doon ka kasi pupunta yun ng Libis, papalayo pa yun. Ito ang U-turn. Ito na, Pasko. Ay, nandito na tayo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Ayun, nakarating din tayo sa wakas. Whew. Ay, ang tagal ng biyahe natin ah. Ito na yung bahay namin guys. Ay, parking namin. Ito na.